Hi, good day. Welcome to Phil Korean TV Math Corner. In this video, we will tackle using divisibility rules for 4, 8, 12, and 11 to find common factors. Let's start with the divisibility rule for 4. A number is divisible by 4 if the number formed by the last two digits. is divisible by 4 or if the last two digits are 0. Para malaman natin kung ang isang number ay divisible by 4 o hindi, ang titingnan natin ay yung dalawang nasa hulihang numero. Kapag ang number na nabuo ng dalawang numero sa hulihan ng given number ay multiple ng 4, yung given number ay divisible by 4. O kaya naman, kapag ang number ay nagtatapos sa dalawang zero. Examples, 27,916. Ang number na nabuo ng dalawang numero sa hulihan ay 16. Ang 16 ay multiple ng 4. Divisible by 4 ang 16. Kaya naman, yung given number na 27,916 ay divisible by 4. Another example 62540. Okay. The last two digits formed a number 40. 40 is a multiple of 4. So divisible by 4 ito. Therefore, the given number 62540 is divisible by 4. Next examples. 187,500 and 3,268,100. Ang mga number na ito ay nagtatapos sa dalawang zero. Dahil nagtatapos sila sa dalawang zero, automatic divisible sila ng 4. Yan ang rule na dapat ninyong tandaan para malaman ninyo kung ang isang number ay divisible by 4 o hindi. Ang titingnan lang ninyo yung dalawang numero sa hulihan. Kapag ang number na nabuo ng dalawang numero sa hulihan ay multiple ng 4, o kaya naman ang number ay nagtatapos sa dalawang 0, yung given number ay divisible by 4. Let's proceed to the divisibility rule for 8. A number is divisible by 8 if the number formed by the last three digits is divisible by 8, or If the last three digits are 0. Okay, dito naman para malaman natin kung ang isang number ay divisible ng 8 o hindi, ang titingnan natin ay yung tatlong numbers sa hulihan. Kapag ang nabuong number nila ay multiple ng 8, ito ay divisible by 8. O kaya naman kapag ang number ay nagtatapos sa tatlong 0. Examples ninety thousand two hundred forty okay, yung titingnan natin yung three last digits, ang number na nabuo ng tatlong numero sa hulihan ay 248. ang 248 ay divisible by 8. so yung given number na ninety ay divisible by 8. next example. 139,832. Okay, ang last three digits, yung number na nabuo nila ay 832. Ang 832 ay divisible by 8. So, yung given number na 139,832 ay divisible by 8. Another examples, Eight and two million one Okay, ang mga number na ito ay nagtatapos sa tatlong zero. Kaya naman, ang mga ito ay divisible by 8 Okay, tandaan, kapag ang number ay nagtatapos sa tatlong zero, ito ay divisible by 8. O kaya naman kapag ang number na nabuo ng tatlong numero sa hulihan ay divisible by 8 or multiple ng 8, yung given number ay divisible by 8. Now, let's know the divisibility rule for 11. A number is divisible by 11 if the difference between the sum of the digits at odd places and the sum of the digits at even places is 0 or divisible by 11. Dito naman ang gagawin natin para malaman natin kung ang isang number ay divisible ng 11 o hindi ay kukunin natin yung difference ng total ng digits sa odd places at ng total ng digits sa even places. Kapag yung difference nila ay 0 o kaya naman multiple ng 11, yung given number ay divisible by 11. Examples: 556,798. Okay. Dito ang gagawin natin ay kukunin natin yung total ng digits na nasa add places. Ito yon. Okay, 5 plus 6 plus 9 equals 20. Then, kunin naman natin yung sum ng digits na nasa even places. Ito naman yon. 5 plus 7 plus 8 equals 20. Ngayon, i-minus natin itong dalawa. 20 minus 20 equals 0. Dahil 0 yung difference nila, yung given number na 556,798 ay divisible by 11. Another example, 738,474. Okay, ang gagawin natin, i-plus natin yung digits sa add places. 7 plus 8 plus 7 equals 22. At i-plus din natin yung digits na nasa even places. 3 plus 4 plus 4 equals 11. Ngayon, ang gagawin natin ay isubtract natin itong dalawa. 22 minus 11 equals 11. Okay, ang difference nila ay 11. Ito ay multiple ng 11. Kaya naman, divisible by 11. So, yung given number na 738,474 is divisible by 11. Last example, 2046. Okay, i-plus natin yung digits na nasa add places. 2 plus 4 equals 6. I-plus din natin yung digits na nasa even places. 0 plus 6 equals 6. Then, i-minus natin sila. 6 minus 6 equals 0. 'yung answer ay 0 kaya naman 'yung given number na 2046 ay divisible by 11. This time, let's study the divisibility rule for 12. A number is divisible by 12 if it is divisible by both 3 and 4. Dito, ia-apply natin ang divisibility rule ng 3 at 4 para malaman natin kung ang isang number ay divisible by 12. Examples, 2016. Okay, tingnan natin ang number na ito kung divisible by 3 at divisible by 4. Okay, i-plus natin yung lahat ng digits. 2 plus 0 plus 1 plus 6 equals 9. Yung sum ng digits ay 9. Divisible by 12. 3 yung 9, kaya yung given number ay divisible din ng 3. Okay, ngayon naman tingnan natin kung divisible din ito ng 4. Titingnan natin yung last 2 digits. Okay, yung last 2 digits, yung number na nabuo ay 16. Ang 16 ay divisible by 4. So, yung given number na 2016 ay divisible by 4. At dahil yung given number ay divisible pareho ng 3 at 4, ito ay divisible din ng 12. Another example, 6,240. Okay, check natin kung ito ay divisible by 3. I-plus natin ang lahat ng digits. 6 plus 2 plus 4 plus 0 equals 12. 'yung sum ay divisible by 3 kaya 'yung given number ay divisible by 3. Ngayon, tingnan naman natin kung ito ay divisible din ng 4. 'yung last two digits ay 40. Ang 40 ay divisible by 4. So, 'yung given number na 6240 ay divisible by 4. At dahil 'yung given number ay divisible pareho ng 3 at 4, then ito ay divisible din ng 12. Yan ang dapat ninyong tandaan para malaman ninyo kung ang isang number ay divisible ng 12 o hindi. Dapat yung number ay divisible pareho ng 3 at 4 para maging divisible din siya ng 12. This time, let's answer this question. What are the common factors of 36 and 48. Okay, kunin natin yung factors ng 36 at 48 gamit yung divisibility rules. Okay, yung 36, syempre divisible siya ng 1. At dahil even number ito, ito ay divisible din ng 2. Divisible din siya ng 3, 4, 6, 9 at 12. At ang iba pa niyang factors ay 18 at 36. Ito lahat yung factors ng 36. Ngayon naman, kunin natin yung factors ng 48. Ang 48 ay divisible by 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, and 48. Ito lahat ang factors ng 48, Okay, ngayon kunin natin yung common factors ng 36 at 48. Ang kanilang common factors ay 1, 2, 3, 4, 6 at 12. Another question, what are the common factors of 55 and 66? Okay, kunin natin yung factors ng 55. Ang 55 ay divisible by 1 then divisible by 5 11 at 55 okay ito yung factors ng 55 ngayon kunin naman natin yung factors ng 66 ang mga factors ng 66 ay 1 2 3 6 11 22 33 and 66 ito lahat yung factors ng 66. Ngayon, tingnan natin kung ano yung common factors nila. Ang common factors ng 55 at 66 ay 1 at 11. Ito yung kanilang common factors. That's all for this video. Sana may natutuhan kayo sa video ito. See you next time. God bless!